Hinabong niya kay 6.5% ang ekonomiya ng Region 3 inyang 2024. Agpangking latest report ng PSA ay ng report ng Patricia Mamangon. Minabot king 2.47 trilyon in Gross Regional Domestic Product o GRDP ning Central Luzon ninyang 2024. Kayag na ning pamagbilis ning pamaglabong ning ekonomiya king rehiyon king 6.5%. Agpangyan king 2024 report on the economic performance of Central Luzon. Apeni muna ning Philippine Statistics Authority Regional Statistical Services Office 3. Lumago ang ating ekonomiya dito sa Central Luzon by 6.5% for in the year 2024. So ano ba yung mga nag-contribute dito? Of course, yung number one, yung ating manufacturing industry, followed by construction, and then the wholesale and retail trade. So kaya sabi ko nga, palakpakan natin lahat ng pinagpaguran ng lahat ng government agency. Kasi hindi naman natin maaabot yung growth na yun kung hindi rin dun sa mga initiated programs ng different government agencies, local government units, and other stakeholders. Kaya kamaragula ang bag king amanuang panyulong ng sektor ning construction king 1.6 percentage point, tinukyan ning manufacturing a 1.3 at wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles king 0.9. Agpangking datos ibat king PSA Region 3 services ing pe kamaragula binuo king ekonomiya ning rehiyon na ating 47.3% ning kabilugang GRDP, tinukyan ning industry a 42.6%. At agriculture, forestry at fishing king 10.1%. Masaya kami na on track tayo doon sa ating growth target. Ang growth target natin ay 6.2 yung minimum at nalampasan natin yon. Nasa 6.5% tayo na growth rate. Pero meron tayong mas mataas na target which is 9.3. Medyo malayo-layo pa tayo doon. But in any case, napakarami ng implication sa ating midterm updating process ng ating regional development plan dahil gagawin po natin ngayong taon yon. Ano yung implication? Kasi nung nasabi kanina, medyo nag-decline or nag-decline yung growth ng agriculture and fisheries sector. Napaka-importante nito given na tayo ang largest contributor sa agriculture and forestry and fishing. Importante yung emphasis doon sa resilience. Sabi nga, new normal na itong dinaranas natin na climate change, mga bagyo, mga disasters, kailangan po handa tayo with modern technology dun sa agricultural production at mapanatili talaga yung growth ng services sector at nung manufacturing and construction. Nakikita nyo naman marami tayong mga proyekto dun sa construction at ina-anticipate na magre-resulta ito to even higher growth dahil ito yung magbubugso ng panibagong investments na dahil meron tayong mga facilities, mga roads, mga connectivity infrastructure. Kay parte na naman ng gross rates by expenditures, iti ingi kita na growth rate. Mitas mo naman ng per capita GRDP ng region king 191,874 pesos. Kabang minabot naman king 164,469 pesos in per capita household final consumption expenditure. Agpangking PSA, reng bilang at chula king constant 2018 prices bang mas aisplikaya ing tunay kimot ning ekonomiya. Ako po, Patricia Mamangon para king News 4 Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.